DOH is eyeing the possibility to allow pharmacists and midwives as vaccinators. Can we get Palace reaction on this? And do we still have enough funds for vaccinators? Tama po yan. Dahil alam natin na 50 to 70 million ang target natin sa taong ito, talagang kinakailangan natin ng lalo pang mas maraming magbibigay ng bakuna. Yung sariling pamangkin ko po, 2 po yan sa Amerika. Sila po ngayon, classified na rin as frontliners kasi yung isa po, nursing student, yung isa, dental student po. No? So pati yung mga dental students, pinapayagan na rin na kinukonsidera na rin as frontliners for purposes of the vaccination. Sa Amerika po yan, na dapat gawin din po natin dito. Thank you, Secretary. Maraming salamat po. Melo Acuña, for your other questions, please. Yes, Secretary, baka naman pwede nyo kami bigyan ng update kung ano pa ang mga hindi namin nababatid sa pag-uusap ni Pangulong Duterte at ni Foreign Minister Wang Yi. Although there are already reports in the media, how would you describe the discussions? Was it cordial? Was it close? Ano po ang detalyes nito? Wala po ako doon. No? So perhaps si Secretary DFA Secretary Locsin ang makakasabi sa iyo kung the atmosphere, no. Pero meron lang po ako ay transcript, no, at saka yung press statement din po na ginawa ng Office of the President, no. So sa akin naman po, it must have been very cordial kasi nagkaroon tayo ng donasyon, nagkaroon tayo ng commitment to do projects, no. At yung mga binasa ko po sa transcript, mukha naman pong pareho pong opisyal ay pinalalakas pa yung matinding pagkakaibigan ng bansang China at ng Pilipinas. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.